Himalang nakaligtas at walang tinamong kahit na anumang sugat ang dalawang piloto matapos na bumagsak sa pulilan ang sinasakyan nilang Cessna training plane. Alamin ang buong detalye sa report na ito. Bumagsak ang isang Cessna training plane sa isang pribadong farm sa Barangay Tabon, Pulilan, Bulacan nitong ika-4 ng Oktubre. Ayon kay Police Superintendent Arwin Tadeo, hepe ng Pulilan PNP, galing ng Plaridel Airport ang training plane bago bumagsak sa loob ng isang Big Ben farm. Nagkaroon daw kasi ng engine trouble ang eroplano. Isinugod sa pagamutan ang dalawang piloto ng nasabing eroplano na nakilalang sina Captain Arnold Paulo Romero at pilot student na si Noah Bautista para sa isang medical assessment, ngunit hindi naman daw nasugatan ang mga ito. Agad na tinakpan ng lona ng mga tauhan ng training plane ang nasabing eroplano. Isang bahagi ng pakpak nito ang makikitang nakahiwalay. Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa nasabing insidente. Matatandaang noong Abril ng taong 2015, isang Cessna training plane ang nag-crash sa runway ng Plaridel Airport kung saan nasawi ang piloto habang malubhang nasugatan ang student pilot. Nagpa-practice lang ang dalawa ng touch-and-go maneuvers nang bumagsak ang eroplano sa dulong bahagi ng runway ng naturang paliparan. Sa datos ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, 4 na Cessna training planes ang naaksidente noong 2016. Matatandaang nasawi si dating DILG Jesse Robredo noong 2012 matapos na bumagsak ang sinasakyan nitong Cessna plane. Ako si Elaine Zoy Chua para sa Metro Central Luzon News.